Paano mag-add at mag-upload ng profile picture at cover photo para sa YouTube channel? Yan ang ating pag-usapan ngayon. Hi mga kawapo! Welcome back to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para laging updated sa mga new upload videos. Gaya ng sabi ko sa intro kanina kung paano mag-upload at mag-add ng cover photo tsaka profile picture sa YouTube channel. Dahil maraming bagong YouTuber at hindi pa masyado alam kung paano mag-upload, ituturo ko sa inyo kung paano. Kaya kung gusto mong matuto, panoorin mo ang video na ito. Sa browser na to, i-click mo lang ang www.youtube.com. Ayan, nandito na tayo sa YouTube at i-click mo lang yung channel mo. Ang channel na iWatch na ito ay ginawa ko lang para sa ating mga tutorial. So ayun, pagka-click mo, may lalabas na ganyan. Makikita mo dito kung yung mga existing photos na in-upload mo na. Para mag-upload, click mo lang yung upload at choose from gallery. So ayan, makikita mo na yung laman ng gallery mo. Kung meron ka ng logo, hanapin mo lang sa gallery. Click natin yan. Antayin lang mag-load. Ayan, at i-click ang done. Antayin ulit mag-load. At got it. Uploaded na yung profile picture natin. Ayan, iWatch yung nilagay ko na YouTube channel. And kung may mga ibang gagawin ka pa, explore mo lang. Ayan, ibalik na natin ulit sa original na profile picture. Ayan, click lang natin yung original na profile picture para mabalik sa dati. At click ulit ang done. Ayan, got it. Ganun lang kasimple mag-upload ng profile picture. Ayan, back to home na tayo. Click mo lang yung pangalan ng YouTube channel mo. At i-click mo yung tatlong guhit na yan, na taskbar. At i-click ang my channel. At nandito na tayo sa may pag-editan ng cover